What's up mga ka-Tito Up? So nandito tayo ngayon sa City of Brussels. May papakita lang ako sa inyo mabilisan. Nandito ako ngayon dito sa tinatawag nilang Louiza. So ito, papakita ko lang sa inyo itong Justice of Palace. Yan, under construction pa siya. So ito naman yung La Gloire du Infanterie Belgium. At pumunta naman tayo dun sa magagandang view doon. Merong elevator dito. Ayan, pwede kang dumaan doon tapos diretso ka dun sa so ito yung tinatawag nilang Poelaert Marollen. Ito yung view kapag nandito ka sa taas ng elevator. So yan yung Justice of Palace. Ewan ko nang nakikita nyo sa screen nyo na kung nakikita nyo yung view ng Brussels. So yan yung view ng Brussels. Ayan. Ayan. Pag gabi rito maganda, mas lalong maganda yung gabi kasi makikita mo yung mga lights ng building. Magandang view rito pag gabi. At saka sa sunset, it's maganda rin yung view rito kasi dito bumababa yung araw, sunset. So nakikita nyo, ito yung buong City of Brussels. So nandun yung Basilic at nandun yung Atomium. At yung pinakamataas na building sa Brussels ito. So yun mga Tito, ito yung isa sa mga magagandang view rito sa Brussels. Ay tinatawag nilang Poelaert. Ito yung Poelaert at saka yung Palace of Justice. At may magandang view siya rito. Magandang overlooking. Yun no mga ka-Tito. So hanggang dito na lang ang video natin mga ka-Tito. So hanggang sa susunod, kita-kita tayo muli sa ating ibang mga views dito sa Brussels. So hope nag-enjoy kayo sa panonood at kung bago ka lang dito sa channel ko, please
consider sa subscribe and click na rin yung notification bell. So ngayon babalik na tayo sa sasakyan. Okay, see you in my next vlog. Peace out.